Every day, I'm a good start.
Uno diesel, diesel. Ya, okay. Wait, pwedeng tarabulan pala. May points na ako. May 4 points na ako. 4 points na ako. Kasi siya mas matagi. Yan, akong kulay red. Kulay green. Iso. Number of the game. Lemon. Ayun. Iso. Basta may bayan. Buang na yan. Hey, oh. Ano man ito? Sige, 5,000. Ano yan? Ano pinili niya? Ano po ay, ikaw naman player. Bonnet logo. Ay, akong player to logo. International. Yun ang yun. Yung ba yun eh? Alcohol! Alcohol! Ako daw may gano'n. Sige. Kaya ni alcohol. Dahil ka magturo kapag si Vincent lang. Iso. Iso na ako, baka lang ako.
Day naman, tier 1 na. Daya. Pocket na. O, daya. Bista mo. Ay, na, pista. Kuya, bota na. Dali na! Ano, gagaling si Kuya. Oh. Apol baga. Ay, ka. Hospital. Iyo. Radyo. Chocolate, chocolate. Boys lang, tingnan ko talaga. Sabi ko sa iyo, Oh, sige ah. Sige. Ni. Ano yung pagkakahilingan mo? May orig. Ano yung torpedo? Kami na ko ano. Ang pwede pa naman. Perfect. Ang ito, dali. Dali mo. Sige mo. Uy mo. Ano yung kapas? Ako po yung... Dali. Ano degree? Bako ako. Torpedo. Road. Oh, dayang. Buti nga niya. Ako na. Pasak ka mo. Pasak ka. Salamat ka mo. Nag-andun ako. Okay. Ano? Ako na. Uy, madayaw. Ano ba? Bang. Ho. Di ka mo lagi. Sa una. Ay, madali ka rin. One raid. Yo. Isa pa. Ito, ano. Mga pawag. Motor. Hindi ko na ram. Ayun na. Ako lugod na rin din eh. Bago na ako. Buka naman. Dahil ako na to player. Ano? Oh, sige, mag-player. Ito yan. Ito. Sabi ni Dog niya. Tapos ang taray ni. Tapos ang tanong ko talaga. Peace. Peace. Ay, hindi na buwalit naman. Uy, no. Dahil na. Dahil Hindi. Ay. GPS natin. Parang ano siya natin. Ang iyan na yung punga. Sige, sige. Sa gilid. Nasa gilid. Ade, basta pwede. Ito na.
Vlog, kasi nung nasala. Ay, ang ganyan. Oo, sabi ko. Wala. Pag may nila yung nakuha, nakuha ko. Yan o. Yan o. Ay, wala ng uro. Ano yan eh. Diba? Nakakaitik pang tambak ko dito. Itik tambak. Kaya ba yan? Oo, yan o. Ako pinaka. Eh, Oh, sorry. guys. Bro. Boy. Uli ko yun. Nin. Kuya, wait. Kuya. Yun, epic number. Minsan ang word na makukuha mo. Sige na, ito mo sa'yo. Kaya. Ray. Ray. Ay, tika na. Diba? Mana? Ano? Sisi mo na may labang. Website. Website. Ipasi. Yan mo din. Ito, e-book. Ha? Sino ba yung sagobi? Grabe ko yung concentrate. Facebook sa baba. Facebook sa baba. Facebook sa baba. Iyo. Ako pa. Yan, edit din. Bingo. Uy, ang sumuki ako. Lag. Lapa. Ate, Bingo. sabi ko nga, ako akala pwede. Kasi, araw ko lang yung ako ko. Sa Manila, di ba ganun? Ay, sulag kuya. eBay yun. Ay, sulag. Kuya, ang sulag. Ay, sulag kuya. Abang. eBay yun. Ay, sulag. Ano ka magamit kay Mao? Iyo. Kuya. Hindi ko magpareho dyan. Unalaga. Oo.
Eh, pa iba na. Yeah. Dalang mo, nakapot. Dapat turuan mo ba? Kimik-kimik pa. Odin. No. Gusto mo ba yan? Gagalingin niya. Magaling na to. Pagka, di ba? Sige. Yun daw ba yun? Oo, tulong pa talaga ko yun. Yun. Alam mo mga balagbag. Ano? May kulong. ABC. Walang bulat. Ano? Ano man daw yan? Ano ba? Kaya na VIP. Permanent. Oh, yan up here. Hindi ba yung naman sa siya? Lag. Sabi ko na daw, vlog. Amazon. Japan. Pagod ka sa baba ng M. Oh, Sa yan M. na. Matibay talaga. Sa baba ng M. Aw! And, Ay, lang. Nirigdig ang Ako. Ano? Anong naman ko? Ano yun? Ay, hindi ko. Pinando ka rin. Ah, huli. Ito muna daw ko ito. ay, love. Sigarli ako. Tapos na. Ano? Tapos ako na. Sigarli ko muna ko. Bansan ako. Bibi. Okay. Ay, bawa ito naman. Okay na po. Yaw. Yeah. Thank you. Naglas garo. Go. Open. Uy, hindi na. Buka na dyan doon. Samahan ka ka. Hindi na lahat. Pa-active yung mag-intindi. Sarap yan.
Huwag ka dyan. Bariya. Nakikita mga kawato. Ay, tinigaw. Yun na ito. Ah, kaya na boss. Ah, iba. Come please. Yan. Yan. Ano na ba? Hindi, ano doon? Usa pa sila. Ay, so wow. Yung ugali. USA. Lain lang. Ayun, kailan? Sweden. Kita mo sa mga
Balik daw kita son. Balik sa ice. Ito yung mga kaibigan sa video. Asyo pa ni kita. Tinggal ko. Okay. Letter. Sumo. Tab. Tab ka. Laro siya ng pindot. Yun. Ako kasama. O, Argentine. Hans, nasa nabula sa Spain. Spain. O, tigil siya. Nakakos din sa country. Oh, 15 man. Wala, ba't ka ba? Bon! Abo man! Uy, Bon! Yun naman, Ibon! May ba't man ba?
Elastic. Yan, nagawa ka lang. Ako ni talaga yung ito the flash na. Ring ka lang muna dyan doon. May mga nagtagin. Ring ka lang muna dyan. Mali ko sa flash eh. Pero, oh yan, the flash. Then, Pulo nga tanggapin. there. Next week. May teach Vegan o phone. Kung ako na yung tumatama. Okay. Ano gusto na? Aeroplane. Nakikita pa naman natin yung mata na niya. Aeroplane. Meron. Maybe. Pamichet din sa ako dito pag traffic. Tuloy ka ba son? Ay! Son? Sabi mo pala nga. Ano daw son? Ay, kupal ka. Kung kayo batag, ko sana ako. Ano ka na eh? Tapos ako, sigurado ka na ako. Pero sa son? Ah, tama. May mono. Tandem, baby, game. Sabi, mapul na naman kita kayo kung makalito ka. Nandiyan mo, pwede nga tayo. Nag-quit na nga yun. Para mo tayo, ikaw man makalinaw. Yan. Sabi mo, gano'ng mistake. Glory.
Kaos lang. Yan naman, ang kita mo naman yan. Unlimited nga yun. Zero. Tikit mo sila yan. Ulo yun ang to. Mareklamo ka. Okay, magandang Ayun ang pambalik mo. Hindi mo rin nagawin. Huwag natin yun.
babalik ako sa inyo. Apa deh? Yo. Bilang ko na, ha? Bilang ko sa inyo. Ayan. Moto, ano na niyo? Hindi, hindi. Ibu yang mau baca. Nah, mana? May wifi ka? Ah? Saan? Araw iyo. Ay, mga ganun dyan. Sige. Very. That's good. So, that's good.
Ay. Sir, Sabado mo yan? Sabado. Oo. Nasawa. Out na sawan to. Mas ng ano, buhay. And, Dito ka lang. Gimana pa ng buhay niya ganun para buwan ano? Buhay ang anak mo. Kaya ang ganda lang yung buhay ko pero mo ito. Hindi mo walang buhay mo. Mabita to. Pagkatapos yan, mabuhay ka pa. Ano po yun?
Ayaw maganda no. Laundry niya sa loob. Okay, ako. Hindi ko. Isang taklaman na yun. Sabi ko, may ganun pa. Balik ka na to. Hindi na yung tayo. Uy, nito sa loob, isarap kita. Umaga naman, napindot na sa tulog ko. Uy, nito, naipit ka sa mga. Pagkutungan ano, gusto to. Pag nagtulog sa buhay ka to. Pipit.
Ang inang iba maglaro. Uy, shit. Uy, shit. Nah, kita tuh naman. Ano yun sa politan ko? Doon. Ha? Buhay, teka na. What? Bros, gitu-gitu. Huwag na ito. Okay. Sunday, ini pawara na ini kasi muna ang naglaro yang nandito sa Monday, yan nandito. Parang abot ko. May gano'n doon. Ang mga kainsuagi ko iyan dati. Kan amin. Abot yung pagsulyolo ko, nakagilid lang sana. Ano pa rin makasaya? Nandiyan ay baga mga panabalita. Ano pong buhay? Ano ba yung kaito? Ano kayo yan, no? Kaya nung dala rin sa gilid, dahil malakadoon talaga. Pero makusuko, ang mga meron mo to, Utang bawas. sa dati, naragilan niya. Ayun ang nakita. Huwag mo niya ng bawal natin. So, ito to. Lu. Lu. Pagod mo na po. Pwedeng ka na Demo pa man ate araw ng pitong tanong.
Iya, betul. Betul, betul. Nasubukan kong magluto na Apa ba? Taiwan, Japan. Dito. Taipei. Ang Taipei siya, Taiwan. Ano ba? Yung open naman. Babad si Jin. Bigaw na naman. Saan di ba kayo Bago naman si Mark. Ito tama yung pinda ka na. Yung mga madaming ko ano. Ang mga tikatawat ko, paano sa kumain mo, ako nang ulo ko na dyan. May tig-complete dyan, Jay. Na-complete mo na, Jay, sa day. Ano na naman? Ayaw mo na. Ito na kami sa lumang. Napitat mo, tigbidat. Dudu nga eh. Ito mo, Jay. Jay, oo. Ito din dyan, ang buo. Ay, di ano yun, yung phone ini. Ayan ka, doon. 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 Ayan ka. Dahil pa siya, maluya pa siya. Tagdo iyan. Oh, paros-paros na kayo. Thailand po. Di ba sa may ligyan? Malundin na kasi. Ano dyan? Maano ka na. Ikaw nga ito sa hindi na. Yung papulitin vlog. Hindi kayo kumuro. Ay parang kahabot sa depresi. Ayan kita. Makala ko din ako Kasi kung dapat yan ang dami. Version. Hindi nga po pala na nanalo na tumulog sa ate Iswa. Nanalo hindi pero ay tumulog po ay mo ito, hindi naman ito umuyaw kung ay mo ito.
Baru ko na lang mga comedy. Dahil mga siguro sa iyo, siguro ako na talaga. Ini naman ganito tayo. Ang barat, siguro.
May maso pa nito. Maso nito. Yun. Ano ba ulang limit di? Yes. Load. Get the. Yes. Liga pa di. Is like the
ako yung mga alam na taga basta meron ka magbasta ibigay ka naman ang pinangay Kurang berbanding. Sudah dalam kompetisi. Kalau menjadi, kalau menjadi nama itu sudah udah kuat. Dia mau tahu dia ini terus sana. Jadi dia nak tu nak kabur dengan kabur. Terus itu yang ikut semua. Ay! Kailangan na mag-driver. Ay! Ay, di ba yung kailangan ko? Typical na nga yun. Hindi, laro-laro ka gamit. Maling gamit. Wala ka. Wala na. Bumo na nga yun. Ay, umuso ko naman ito. Baligulit mo. Bumo na nga yun. Ito mo ito daw. Ay, ikaw na. Ano nga yun? Makaping ko naman. Okay lang yan. Malay? Ulat! Ayos ka. Hindi ako napagal ng bata.
Ay, di mo pa kayos ka. Ang inang mas na nga yun. Magkano magkano?
agad. Ha? At natapos ito. Open mo dati. Video ako, kanurugin lagot kita mo na. Supit mo. Kuya, wala kang magkawat. Ako na, inupit. Ako. Ako na. Alat ako alat. Ano yun? Ay, bawan. Hindi na yun. Dito na. Iso. Garabo mo. Ano pangalan ka, Dave? Pagdayan. Ako lang, okay. Isang ka magano yung master. Namano kita para ay paano? Buti na nasusunod na. Buti marwan. Ikaw. Ano dito na? Ako, ano? Apa? Tulungan. Ay, nawa. Yung mata, wala nawa. Tapos lang na. Wala na, mga yun na. Sige. Buka. Person. 6 loads. Yan. Yes. Ito. Okay. Oo. Pusa. Hindi pula ka.
Yung video ko. Ako paano? Sunod ka lang. Kasi kita, matapos na ako. Yan o, Singapore. Gawin, nagkarara ka lang. Size, Paano kaya? So, ito plate. Ayun na lang. Talagang mahirap. Paano ba kita? Tara! Buwa nga yun. Mahirap. Justice. So, hindi ba gamot talagang topic? Ano din? Propaganda is all wrong. Shot. Oy. Bye. So, ito ang tinatawag. Yun, ano na nga yung tarantado. Buwa. Sabi niya, Nice one. Ace drive. Ikaw mag-drive, okay? Hey, no, no, no. Kasi tingnan.
Nabalik pa na. Ay, wala. Yung kuya mo na yun. Bagay, tignan ko yung kuya mo. Kuya mo na. Ano mo na yun? Kaya mo na nga ni isko lang. Ano mo na tayo kuha na isko ko lang. Di ba naman ako na? Ano ako ng buhay? 16. Isa itong buhay. Ayok ka. Diba, untay mo na kung may nakukuha mo na. Hindi ko lang wala pa ako. Isiyas ako. Sa ganda mo. Ito mo na yun. Hindi, tignan ko muna ako sa'yo. Sige, Ako lang ang mapili ko sa mga. Bakyan! hanapin ako ng sulas. Basta yun? Ayaw. Sa... Yun lang. Ako naman. Sige, sige. Ay. Wow. Yo, ikaw na lang ang karabini, boy. Ay, Oy. Ayun. Ayun. Oy. Ay, ako na pa ito. Ay. Bye-bye. Nakagito doon. Kasi kung dito nga eh. Wow, diba? Sige, kambing ka na doon. Hindi po pa nga sa... Ano?
Ito. Wala kayo. Gusto yung ibahanap na. Ano ka pang may nasi? Maraming pinipinpin. Ito pala na din ang nagamit. Ngayon, 5 years. Ay, wala. Yung may. Iso. Buang daya. Madagascar. Bando. Then, ito ko lang sa inyo. Ayun na. Ayun na. Iso. Ako naman. Wait. Buah doga. Mali. Ano yun ako na? Iso. Sisa. Ay, buah. Ay, buah.
Ay, po, nalilig ko kayo kung ayun. Hindi mo kayo po, alam ka. So, grabe na. Araw ko na doon. Super market. Ano ang day talaga? Ayan. Ayun. Walang black piso. Ayun na. Walang hiya. Uy! Shit! Ibu ang doble. Ayos na dalawa pa ito. Pero ayun. Kaya nga yung player. Bibigyan na nga yung makapigil mo. Hoy, ikatahan sa ko. Tapos na madala. Ano sulat na? Mating na ba? Wow, yun. Naglagar. Kumparman mo lang sa laro. Dito ka na lang. So, araw, pag naka-10 lang siya, siya gano'n. Hindi mo talaga mga 15 pang kada pag nakatin mo. ay, ayos na po yun. Oo. Ay, naku.
Wait, talaga. Last week. Kumbaga, bakit? Happy birthday. Happy birthday. Ako, then ako. Sige. Sige ba natin daw ba? Sige. Ako. Ang hayop na yun, hindi naman yung hayop. Ayun yun. So, tapos na. Nakama na ito. Guys, hindi ako Minamilak lang nga. Ginarap na. Hindi mo dito. Wala na ako. Oh yeah, the baby in yellow. Mga tumakata. Ano mo? Ayaw na ako. Ano kambo? Madali. Gusto. Iso. Yung mini sayed. Adventure Day. Alright, next week. Lag. Saan ka magkayulo? Sige na mo. Diplit yan doon. Apa na hayop ka? Ano mo, Gia pa? Ay, kung matibay yun na hayop. Oo, ma. Iya, daw kung anong perang gano'n. Oo. Sige na. Yo, laban na yun. Suni ka naman sa nasunod. Sige din ang hayop. Ang buong pang hayop na yun. Give me the bar. Before, together with. Yan o. Ready? Ready na ako. Ready na ako. Sige din ang hayop na yun. Hindi ka na pang tawag.
Get it, Victor! Get it! Natatakot na naman ako. Nagkaroon na ko din na. Wala ka ng karakter. Dapat na po. Pangit niya kasi. Hindi, super bibig ko po. Ay. Ano, si John, ay pagka-pre mo. Dasando eh. Isa na kung ito sa buwan ko. Now, nice one. Ay, kung ito sa mga ito. Ay, pwede ba ito? Ay, pangalit, ay, pinigyan. Ito pa rin sa pagkakas. Oo. Ito rin yun. Supremo, nice one. Ay, tapos na. Nabista ba? Hindi. Nasa may base doon. Nakalasal na lang doon. Doon ko lang kanya eh. Pwede kita na sa loob. Tara. Balik yun. Ilip kita na. Asin dyan. Ay! Tanga. Ay, nice nga. Nag-ano pa dyan? Sige na ba ako mawala sa ano, break? Lock na. Ano, ina-restrictor? Hindi na. Hindi na yung bintana. Lock na. Puta, naka-sniper mo nung sa'yo na daw ako mga kinari. Hindi mo sa si Paul. Hindi ko ibig na rin nga yun. No. Papayag. Yun na, si Benjiin. Si Benjiin. Kaya kung wala tambang na. Sige, back up! Nice one. 1-3-4. Isa ko yan. Ano yung may mag-reboot doon? O, sana. Ito ka na, hindi ba ako mag-iwan? Halos yun, tatla. Wala po na. Pagkapos ko
Puta ka. Ano dito? Planta G, na talaga ba ka? Ano? Ay, likod. Sige, planta. Bintana. Oo, sa bintana. Diba, ayun dyan sa may main. Bridge! Diyan na, boss na. Ay, naka-sniper pa lang. Naka-sniper part. Nagatras. Nagabantay na. Luwal ko nga yun. Kaya mag-aaral kita. Pangayop. Puro nga ito po yung. Nasa trade zone. Malas na yes. Eh, puta ka nga itong gilid. May sige pa na ayun. May turn. Mapupunta sa pulo. Malas mo ngayon. Pinanaman. Game. Ay! Kuni! Ito na window! Sikat mo! Ito nga, dito na pala na yun. Dahil kapag mati. Ako na ako ito. Gano'n pa nga ako. Hindi ba din ko ba? Gusto sa brain. Wala ba? Ito nga yun na. Ha? Ito na sigla. Bukas na tag. Back up. Game. Game. Pwede na ba rin sabihin? Lahat na pa rin mo kakapat na lang. You know, kapag Ganyan mo masala dyan, planta ko. Pinaplanta. Ibuta ka nga, ito. Napayo ako maayo. Sige. Ibuta ka. Nice one. Nakakahong score eh. Malas naman score. Mid zone. Mid zone. Right. Wala. Pati ko din to. Doon.
Tangay. Ah, kung ka talaga nga. Yan. Bakit hindi ang wala ko pala? Bali ka mga. Ay. Ang mga yun. Puro alis sa mga. Utang. Yun o, meron na ng gamot doon. Meron ng gamot. Wala na gamot na yun. Tulong mo rin ko. Ako naman naman hindi ka. Iba sa ako eh. Sige, ito may ano. Hindi ka nga yun sa mga sipon. Ano pa na yun? Utang nga yun. Bridge. Pero, ako nga yun. Anta. Kita na ako. Puta ka, DJ. Pwede naman pa. Bintana ka. Bintana. Galing ka. Galing dito, DJ. Wala na. Wala na dito. Gitna. Gitna. Beep. Gitna. Di pa nga. Wala na yun. Kaya nga yung saan. Wala siya. Hindi. Wala sila kumain. Hey. Dua yan. Tag. Ano na mga oras yung kumain? Yung dik niya ni. Dalwaga ng M16. Wala mo. Lata. Yan, NG. Next one. Sabi ng halip na. Thank you, ta. BB. Binawi ta, BB. BB ka na. Ano na yun? Kasi mga ano. Hindi ka na naman na. Agil na kanya, Primo. Guys, Primo. Baka. Lat. Bakapan mo ko. Okay. Nakamura. Hold position. Lumay, saro. Hindi pa kayo na. B. Ano yun, dog? Sina? Ano naman dyan? Balik din, sabi. Halika. Yan na ako. Dito. Yan, ito pa naman nagdaro. Doon na dyan. Magpupunta ko na dyan. Patano kaya nga yun? Wala na. Pasok ba? Halika na. Sige na, G. Ayan.
Ah! Ay, magandang bahay. Yan ang tingin, pagkilitin. Ay, bridge! Bridge, bridge! Ano? Baba ka ng mga game. Baba na ko yung mga game. Yan doon, bridge. Bridge po, sige. Mukha na dyan kami. Bridge! Ayun na, sige. Ayun na, sige, pala no. Kami. Sa kuya, zoom, sipor. Yan ka na, sige yan. Ako ba, sige. Ako ba dyan? Yan o. Ito, dito. Patapos ka nga, yun. Kasi ikaw pa na? Yun o. Kakangat, pwede ko na ito. Ay! Ah! Nakapon, aba din. Hindi na kuha sa tayo. Ano mo yun? Pwede kuha yun. Hello ka dyan, gadon. Inside, inside. Rich na garudan. Rich, Doron ako mga ito mo sa Yan ako. Di mananggad! Di mananggad! Ay, upang maayos nagsasabi pa. Kaya putaw niyo nasa likod. Diyan o. Di pa rin. Doon dyan. Ay! Pili masara yung siya. Gig! Oras ng tag! Diyan! Go! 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 Kaya lahat. Mayroon kaya lahat magkawa. Ay, galit na ko na. Hindi na to. Ay, pangayos ka na pa ito sa to. Bujani ko dyan. Wala na yan, tatlo. Bujani na yan, Bridget. Yan. Putak mo na isip mo ito. Yan ang complete. Yan na yun. Hindi ka lumalim. Ang ayo, putakan. Yan ka nagbagin. Ikot! Ah, putang ayo. Putang ayo. Matulog ka sa taas. Putang ayo. Doon kita. Login na. Hindi na doon, duwa na doon. Break, break. Ilan mo na ka na muna. Sarap pa ngayon. Sabi? Kaya labrit lang. Ayun na, damit nyo! Damit, G! Ba't kayo may kumain mag-isang sa'yo? Yun na, damit na. Islam. Ay, hindi ko sa'yo.
Details along way. Okay, break. Tando ang hayo. Wala ko lang, wala ko na upward. Baka maaga ko ito. Moy. B. Water 150. Wait primo. Nandiyan din, sabi. Ganyan yun ang boss saan? Santay kung magalang ka na. 750 na nga. Sige, pagkaya mo na lang. Ay, puta nga. Ay, hindi pa na alas ako eh. Why, Jake? Great. Ay, mid. Ay, primo. Mid. Bilay. Magkakain. Pasi na din ako. Kaya ako tayo. Rich na lagi. Uy, yun na! Ang kaso na yun. Ang kaso na yun. Ay! Nakadamay saan? Ang kaso na mga nakulong ng tanggawa. Kulong ng barang isang nagtungay. Lumit. Ba? Ubos. Ayun. May balik din na kultura. Mga wagi sa mga tayo na doon. Ayun lang magkano lagi. Ayun na. Dito ba na? Tama ito. Uy! Putang ina ko. Get reload! Nice to. Kung sana, kapagkaan na. Parehas na. Hello, tutuloy mo kita digdig. Tapos siya ako digdingan. Wait, kung eh. Woo! Ayan o, saro. Bridge. Long age.
talaga ang mga Diba? Ano? Tagas mo. Kakay pangarmor ka nga yun. Mga ayos na ulo ng bala. Oo. Rage. Ilalim. Yun. Nice one. Ay, puta ka! Baba! Baba, G! Kung dyan! Ay, putang nga yun! Baba na, G! Sige, G! Pitik-pitik ka. Sige nga yun. Window. Ano sa window? Pagputok ako. Yun na! Puta na yun. Pa-break. Nag-load sa mid. Diyan ka sa abangan. Kung saan hindi ka magkaroon ka. May link ka dyan. Meron. Nice one. Arias. Uy, patig yun, Lungi. Galing niya sa pitan. Sinang yaon sa kataling ko? Si... Bataan. Hello, Gigi! Nice one. Tinatag ko. Sige pa, Gigi! Nice one, CJ. Ubus ka na. Yun. Napunti rin ito sa B. B ka na. Siguro. Yun ako sa ano. Ay, nagtawa na ko yun. Bukas na doon. Tanghay. Bawas na natin. Ikaw na. Utang na, dalawa ko pa. Bawas na, ito. Bili mo na. Ako yung dalawa ko saan? Ay, putang na ay. Putang ka yan. Nagkasumbat yan ay. Putang na. Pares na namin, no? Ay, pares na. Udah ay. Siguro guys. Siguro na rin. Tapos na pareha. Sa bridge. Ingat sa bridge. Ingat sa bridge. Ay, po na kay. Maganda live na. Ingat sa bridge. Malamit. Window. Na! Ben, abot. Mira! Berang ka din doon. Sige. Babae, sige. Balik sa bridge. Kaya kabustahan. Hindi may banayad ka mo. Gusto ka pa. Kaya lang, kukulit na sa. Ulit lang. Pero magluwas. Diyan ka na, kusay mo. Gagana, tayo sa may gilid niyo. Mira sa bridge! Sultan ay si Internet para siya po. Sabay na pa. Palitan mo sa basakan. Okay. Sino pa naman
Paano ba daw? Ano ba yun? Good. Hindi ba yun eh? Ano sa palagan yun doon? Iyo. Palagan yun. Palagan ba yun eh? Hindi mo nagsasaran. Hindi mo pagsaraktakan. Puro yun. Hindi nga. Siyempre. Sniper ang sana. Ayan. Sarado sana. Ay panalo. Ay panalo lamang. Wala. May dubi mo na. Hindi naman niya yung black widow eh. Ba? Eh, puro na yun. Ayun na niya. Matin niya. Black widow safe is. Yan mo. Hindi naman marami ng karawat. Hindi naman ready. Safe is. Yung black widow eh. Safe is. Hindi yung pagkinabi nila. Yun na ang black widow. Safe is na. Saka may mga bakal. Ayun. Safe is. Ba't sila niya? Safe is na. Safe na. Nagtutulog! Hindi na mga bobo daw. Pangayo. Pangayo. Nag-ano na ito mga Marami yung mga nadiling. Yan ay mga moment. Muna yung pagkarasyo. Ay, hindi naman ako yun. Ako sa mga. Ako mo kita pag-isal ka na. Tingawin! Ito mo na yung labag sa M. Inuwas mo sa ro. Doon sa ano, B. Ay, A. Basta priority ka lang. Sniper, pandiputang ayo. Matibin mo doon. Nakalaban mo na. May putang ina. Matibay, may mo. May na ah. Bigyan mo, sabi na. Oh! Tangay, Queen. Di ba net mag-sniper? Ano mas gusto na kagalan ako eh. Di ba yung alit na tayo? Mga Nandiyan na yun, lamit! Nandiyan na, naman! Tangay! Yan o! Ay! Ay, di puta ka! Ayaw ko pa. May issue. Sige. Nakapano? Diyan sa ano, yan, window. Nandiyan. Ang ina! Putang hayop na yun, oh. Likod mo na! Putang ina! Ang matigingay. Ang hayop pa ni Patricio eh. Umat na kay sniper. Oy! Go! Kanya doon! Good mo!
Nay. Sa likod. Ang ginawa niyo. Hindi ko na nagtaguan mo sa pangayot na yun eh. Ano yun doon? Ayan eh. Pangayot. Tama? Tangay, may talaga. Sabay bakit magkawat? Ay puta kang dito daw. Bayan nga ni ngayo. Bilas ko ngayo. Upan. Kapera kasi. Napulot lang. Hindi na. Abo pa rin yan. Abangar sa ngayo. Patrosyo. Abang dyan sa egg. Bukal dyan egg. Oh! Wait. Wait. Ano dyan? Alam ka. Lan. Ayan mo nga eh. Parang sa kuya. Lan sa Jake. Kaya ba ka? Kaya man. Sige, saros na. Minta na. Ah, di ko na ito. Sige, vlog, vlog. Aram da ko no DJ, uro to. Yung sa present ka kain mo na. Ipa, ako pa sa fridge. Oh. Wait. Ready? Hindi po, taka na. Shot. Ako pa sa fridge. Kaya nagtagin dito. Next one. Uy! Drush na ako sa ro. Pwede na ikaw pa dyan. Ikaw na to. Wala na. Yan naman yan din. Maras ka. Oh, sa bridge. Yan sa bridge. Sa bridge. Sige. Hindi sa oras na short. Ay, buka ka nga. Buka. Bukang hayo. Atay, siya dapat mo na yun. Doon dyan. Nasa nga na yung puro na stay. Ang ating mga iling. Yung pala na. Pwede na. Stop. Pwede ka na to. Sige na. Plus na. Oy, yung ipuno ka.
Ayaw na doon. Digit na. Digit na doon. Digit na doon. Pero nga, puta dyan pamagi. Ayaw. Digit na na. Hindi na daw. Silidya eh. Putang ayos po. Pusunod na na. Ay. Nakamid. Mid, balik na mid. Yan o, abangin na dyan. Balik na namin ginawa. Dyan. Yan na. Ganda mo na sa 8. Tingnan doon. Diyan ako, Jay. Diyan ka sa Jay. Nasa window yun, sa window. Buka na yun. Buka nga ako dahil sa window. Hindi, pinta na yun. Tigit na, tigit. Nice. Sabi ang ayos. Hindi ako lang. Yan, tignan doon, game. Dan tulus. Mga bangkang naik ka. Puta, sige, baros na. Bata mo si Paul. Sabi plan. Nasa lungay na. Tapos yung ayos na. Sige, baby. Maplanta kita. Sige mo. Sige na. Nga niwag yung. Ay puta ka na yun. Sige na. Sige. Yung. Utang tagas ng mga ayip na ay parang umbang planta. Utang tagas ng mga ayip na yun. Maganda ka. Tira, maganda. Tira. Upal ka ba? Ganda. Hindi ka doon may ayip. Tunay, di mo na inayip ko. Simpay. Utang na ayip. Ito. Ito kayong tagas ng mga utang ayip na dahil ang makadato na ayip. Yung bala nung picture mo. Ang shit na. Yung gusto ko na marunong mga ayip. Hindi na kita nabawi. Yan nagigabos, yan nagigabos. Kumpay na. Utang ayip. Pero saan? Pati na muli din. Gawin yung laro. Gawin mo yung laro. Nagburin daw yan, sabi daw. Yan, luto na sa may luto na ako. Patan. Peter na yun. Ano yun?
Hindi ko mag-aaral. Oo, hindi ka doon. Ano kahit nais ko. Okay, my turn. Okay. Sabihin. Ay, ito. Ay, hindi. Boleh sabihin. Masya na. Ada, ito. Break. Ada break. Makakayos ka. Dua. Break. Ingat ka sa break. Yan ang puta, mga puta na medyo ito na expectation. Abangan, sabihin ko, wala agad na. Oh my God. Talagang para na ito. Ano kung gusto ko na gusto? Nag-isip tayo. Mahirap ko. Saan dyan ba? Likod mo. Umay. Yan mo. Yan, nagmat yun. Tulak sa nani. Yan pa. Yan yan, pintana. Yan pa. Mo. Sabihin. Lubos. Ala nga. Puta ka nga ito ka. Bisa ang buhay ka sa ro. Samay talaga. Oh. Samay, may sneaker pa. Tama. Yan ha. Pumalit ka daw mo sa pumalit na. Pumalit ka. Para kayo na alin. Wow, dumaw.
pangalit na rin. Base, aim, base! Yan, base! Ay. Aim na aim, aim! Ano ba ako na rin dyan mo yan? Okay. Ha? Napili sa gabi siya. Sityo. Ay, pera. Sityo. Pera ng ulam. Sabi, ha? Hindi. Sa pagtabi. Wala ko sa 11. KG. Ako, Oo. ang ulam. Ang sisig, seta. Pero sa room. 36. Deng! Nasaragan na kita? Out na. Ay, wala din ang tao. Tugas kasi kita. Naulit ka pa sa CJ? Yes, sir. Ano? Aw. Hindi din ka ilay naman sa baba. Kaluwas. Pwede lang. Hindi maga. Ay, buwang. Ten, dalawa? Mga kan? Ay, wow. Kasi ako kayo rin malayo na. Shut up and dance with me.
Oh, Coba kung sinabi.
Because meron sa may pinto.